Mga kaaro, tayo magluluto ng adobong baboy na tuyo. Ang ating ingredients ay liempong baboy, pineapple juice, oyster sauce, bawang, sibuyas, luya, daon ng laurel, asin, asukal, buong paminta, mantika, toyo, at suka. Mga kaaro, ibababad natin tong baboy sa pineapple ng 2 oras. Pagkatapos natin binabad ng 2 oras, i-drain na natin yung pineapple juice. Lalagay na natin yung mga ingredients. Isang kutsarang asukal, asin, toyo, oyster sauce, suka, dahon ng laurel, pineapple juice. Buong paminta. At magic sarap. Lulutuin lang natin ito mga kaaro sa dahan-dahang apoy. Mga kaaro, pagkalipas ng 30 minutes, yan na po yung adobong baboy. Matigas pa. Dahan-dahang apoy lang natin to niluto mga kaaro. Lulutuin natin to 2 oras para mas malambot yung magkakalasa na yung mga buto-buto. I-update ko ulit kayo mga kaaro. Pagkalipas ng 1 oras at 15 minutes mga kaaro, ito na po yung ating adobong baboy na pinatuyo. Pagkalipas ng 1 hour and 45 minutes, luto na ang ating adobong baboy.